Isang magandang araw sa ating lahat mga kapanambitan. Namiss ko po kayo sa mga bawat episode po natin na atin pong naihahatid sa pang-araw-araw nating buhay ay napakasarap na tayo ay laging nasa piling nating Panginoon. Harinawa, hindi po kayo nauhaw, bagkus kayo po ay patuloy na nakakabit pa rin na tumututok sa mga bawat episode na ating pong hinihanda. Ang ating pong tema ngayong araw na ito, ang ating topic, walang iba kundi ang dalawang kusing. Dalawang kusing na sa ating panahon ngayon ay katumbas nga ng dalawang kusing nito sa panahon ng ating Panginoon, sa panahon ng mga iskriba, ang isang pera. O sa Philippine currency nito ay 2.50 centavos, katumbas niya ay piso. Sa isang babaeng naghulog ng dalawang kusing sa buslo sa loob ng templo na bahagi ng kanyang handog ng pasasalamat sa templo ng Panginoon. Ikaw ba ay nasubukan mo ng maghandog? Ikaw ba ay nasubukan mo ng mag-alay na minsan ay ikaw ay inatasan? Nasubukan mo na rin bang mag-observe sa loob ng simbahan pagdating sa mga mass offering sa mga oras ng panambahan? Marami sa ating mga katanungan, maging sa aking murang kaisipan nung ako ay bata, kung saan napupunta at para saan ang ginagawang bahagi na ito sa loob ng simbahan. Ngunit, mga magulang ko at mga kapatid, totoo na ang pagbabahagi at paghahandog na ito sa ating mga pinananampalatayanan, sa ating pinaniniwala ang mga kinaanibang mga simbahan, ay isang bahagi ito ng limos at handog na nakapagpapapawi ng ating mga kasalanan, sapagkat nasa santong kasulatan yan na kung saan kung ang tubig ay nakakapawi ng alin? Ng apoy, no? Napapawi niya yung sunog. Ang kasalanan naman, paano ito napapawi? Sa pamamagitan ng pagbibigay ng limos ng paghahandog. Maging sa panahon ni Yahweh, sa panahon ni Abraham, nakita naman natin kung paano din na naghandog. Sa ating buhay, mga magulang ko, nakikita sa mga Pilipino ang bakas ng bayanihan. Sa kabila na tayo ay walang-wala, pero marami tayong mga kinakasa. Marami tayong kinakasa ng mga hamon. Kung kaya nila, bakit ikaw hindi? Kung kaya ng mayaman, bakit ang mahirap ay hindi? Kung kaya ng mahirap, bakit ikaw na mayaman ay hindi? Bakit ikaw na wala sa posisyon, kaya niya, pero bakit ikaw na wala sa posisyon ay hindi? Sapagkat napapatunay lang na tayong lahat ay kanya-kanya at pantay-pantay ng lakas at karunungan na meron tayo na biyaya ng Diyos. Sa dalawang kusing na ito na nakita ng ating Panginoon kasama ng mga alagad ay nagpaangat sa isang level, sa isang babaeng balo na sa panahon ng ating Panginoong Jesucristo, ang mga babaeng balo ay itinuturing na tinuturing na wala ng halaga. Itinuturing na ang ibang pag-aaral ay mga isinumpa. Ngunit mga magulang ko, ipinakita ng isang babaeng balo na ito kung papaano ang kanyang totoong pagbibigay. Totoong pagbibigay. Totoong pakikipagkapwa-tao. Totoong pagtulong. No? Bahagi ng ating buhay ngayon, maraming tumutulong, pero nakaabang ang tinatawag na kapalit. Maraming mga nangunguna, pero meron siyang inaabangan na siya din ay gayahin. Ang totoong pagtulong, mga magulang ko, ay hindi lamang ito nakaakibat na dahil tayo ay may inaasahan na in return. Nakita ng Panginoon ang iba't ibang mga taong may kaya, may kakayahan na naghandog doon sa templo na mas malaking halaga. Ngunit mas minahalaga ng Panginoon ang babaeng balong hirap na hirap sa buhay na nagandog lamang ng dalawang kusing. Tinawag niya ang kanyang mga alagad, pagmasdan ninyo, ang babaeng ito ay mas kalugod-lugod. Napakasarap sa pakiramdam na ang babaeng ito yung tinatawag na kalugod-lugod ang kanyang ginawa compare sa mga nagandog ng malaking halaga. Ano kaya ang nakita ng Panginoon?
Ang nakita ng Panginoon ay hindi yung laki ng iyong naiambag, hindi yung laki ng iyong naitulong, hindi yung laki ng iyong ipinamalas. Kasi lahat tayo tumutulong sa lahat ng pamamaraan. Nandyan yung pagpapayo, nandyan yung pangangaral, nandyan yung pag-alalay sa ating pamilya, sa ating kaibigan, sa ating kapwa, sa ating mga malapit na mga kakilala. Lalo tigit pag sila ay nangangailangan ng karamay. Ang pagbibigay ng tulong o damay sa ating kapwa ay hindi lamang dapat ipinapakita dahil merong camera, dahil merong media, dahil merong periodiko, dahil naka-live, dahil merong video. Ang pagtulong sa tinatawag na bahagi nito sa panahon natin ngayon, ang nakita ng Panginoon, ito kasi ay nagandog ang babaeng balok na nanggagaling sa kanyang puso. Correct? Nanggaling sa kaibuturan, hindi lamang puso, kundi hindi lang inusal ng kanyang mga labi, kundi inusal ng kanyang puso. Mahirap pakiramdam yung tinatawag na paano nga ba nararamdaman yung usal o hikbi o bibig ng ating puso. Totoo, may bibig ang ating puso. Ito yung kanyang binabanggit. Ito yung kanyang inuusal. Yung nararamdaman natin na pag tayo ay nagbibigay, yung walang hanggang kasiyahan, yung ating napakiramdam. Naramdaman mo na rin ba yung pagiging masaya na hindi mo mawari? Ito yung pakiramdam ng ating puso kasi tayo ay nagbibigay ng walang kapalit. Nagbibigay tayo sapagkat nakikita natin dahil sa kanyang pangangailangan. Dahil alam natin na sa tuwing merong taong lumalapit sa atin, tayo ay ginagamit na isang instrumento ng Diyos upang yung ating kapwa, yung ating mga mahal sa buhay, ay tayo ang maging tulay. Tayo ang magiging kamay ng Diyos upang siya ay tulungan, hindi para abusuhin. Siya ay tulungan upang makatayo. Siya ay tulungan hindi para ma-spoil, kundi upang siya ay tulungan na makilala niya ng higit ang Diyos at maibalik din niya ito sa kanyang kapwa. Multiplication. Yung pagpaparami ng lahawan ni Kristo sa pamamagitan ng bawat isa. Nasubukan mo na bang manghiram? Nasubukan mo na bang ikaw ay lapitan? Ayon sa Mateo 5:42, bigyan mo ang nanghihingi sa'yo at huwag mong tanggihan ang nanghihiram sa'yo. Parang ang hirap, ano? Inaabuso na ako eh. Lagi na lang nanghihiram. Lagi na lang. Kaya nga, iba yung hiram sa bigay. Kaya nga kung alam mo, sa tingin mo ng iyong kapwa, kaibigan, kakilala, kamag-anak, ay hindi niya kakayanin, ipasa Diyos mo na ang lahat. Kasi pag ito ay inasahan mo, ikaw ay magkasala. At ikaw naman ay palagi, isipin din man natin na tayo ay makapagbayad ng sukli. Paano po yan? Wala naman akong maitutulong. Recommend, no? Hindi lahat ay salapi. Madalas tayo ay humihingi din ng tulong sa pamamagitan ng gabay at karamay. Pero marami sa atin, pag tayo ay tumutulong sa pamamagitan ng mga guidance, anong ginagawa? Sinasamantala natin ang kahinaan ng ating kapwa, kaya ito ay nagdudulot ng kasalanan. Ito ay nagdudulot ng kapighatian ng ating kaluluwa. Sanay ang ating mga Pilipino, sanay tayong lahat na maging hamon ang lahat ng bagay. Ang ibang bansa ay nagkakaproblema na sa pandemic, maging ang ating bansa. Pero bakas pa rin sa mga Pilipino, ang hindi pa rin nawawala ang ngiti, hindi pa rin nawawala ang diskarte sa buhay. Nakita nyo ba ang ilang mga post ng ating mga kababayan? Diskarte pa rin. Post pa rin dito, no? Lahat ng mga pwedeng maibenta, ng mga kasangkapat, mga bagay, no? Paki-mind po, no? Pwede po, libre na po, mayroon pong buy one pay. Lahat pamamaraan, bakit? Kasi ganyan ang Pinoy. Ganyan tayo dahil likas sa mga Pilipino ang alin na tayo ay merong Diyos na ating sinasampalatayanan na tayo ay buhay na buhay. Tandaan, ang pananampalatayang pagtawag sa Diyos ay isang essential. Hindi lang pagkain ang essential, maging ang ating pananampalataya. Tandaan, paano po ito? Nagpapasting po ako. Fasting kasi lagi pong parating gutom. Parating lipas gutom, kaya fasting.
Kung ikaw naman ay nagpapasting at nagpaparating gutom na rin naman dahil no budget, dapat lakipan na natin ito ng mas magandang fasting. No? Fasting ng isang bahagi ito ng paghahandog sa Diyos na yung oras natin ay binibigyan natin ng halaga. Dasal. Dasal. Pag ikaw ay tumutulong, sabi nga, huwag kang mag-isip kaagad ng kapalit. Kasi alam ng Diyos kung ano ang nararapat para sa iyo. Tandaan mo ito sa nakasulat kay Galatians chapter 5 verse 16. Walk by the Spirit and you will not carry out the desire of the flesh. Tayo ay maglalakad sa mundo na ito sa patnubay ng Espiritu Santo. Bakit? Para tayo ay, hindi lamunin at maging tanikala ng laman o maaring mga kasalanan. Tandaan natin mga magulang ko, walang masama na tayo ay maghandog sa Panginoon pero dapat nanggagaling sa puso. Walang masama na tayo tumulong sa kapwa basta ito ay hindi ka nagbibilang ng pagtulong. Sapagkat kung ikaw ay nagbibilang ng pagtulong, baka dumating din yung point, bilangin din ng Diyos ang pagtulong niyang ginagawa sa iyo na kahit na hindi tayo humihingi ng tulong. Baka bilangin din ng Diyos ang mga metro at bilang ng kamay ng Diyos na ginamit niya gamit ang iyong kapwa kaya kung nasaan ka man ngayon. Marahil bilangin ng Diyos ang lahat ng mga neurons, talino at kakayahan na ipinadaan niya sa iyo kaya ka naging successful. Kaya kung ikaw ay blessed ngayon, share your blessing. Kung ikaw ay blessed ngayon, learn how to give from the bottom of your heart. From the bottom of your heart with prayers. Kasi pag ikaw dapat ay tumutulong, dapat with prayers. Para yung miracles, the indulgence, the sacrifice, ay magkaroon siya ng tunay na essential. Essential. Nagkakaroon siya ng magandang himala. Gusto kong maghimala ang Diyos sa akin. Kapatid, maghimala ka muna sa paningin ng Diyos. Kasi kahit na hindi tayo humingi ng himala sa Diyos, nakapikit tayo, naghihimala ang Diyos. Natutulog ka, naghihimala ang Diyos. Kahit nakalimutan mo siya, pero siya, hindi niya tayong kayang kalimutan, nagbibigay pa rin siya ng himala upang tayo ay magpatuloy sa biyaya niya. Amen. Samahan niyo po ako sa isang munting panalangin. Ave Maria Purísima, sa pangalan Diyos Ama ng Espiritu Santo. Amen. Salamat Panginoon sa iyong biyaya at buhay. Patuloy niyo kami protektahan sa aming pang-araw-araw na pamumuhay. Ang aming dasal ay magkaroon nawa ng lunas ang pandemic na aming pinagdadaanan sa buong mundo. Ang lahat ng ito ay misamo sa matamis sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa pangalan ng Diyos Ama ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay at huwag niyong kalimutan na i-like and share ang ating pong episode ngayon sa ating YouTube at sa ating Facebook account. At abangan po ninyo ang ating pong sorpresa na inyong mapapanood. Malapit